warahmatullahi wabarakatuh. Magandang Nabi at tubang sungo. Akan na naman ng salawatan akan sunabitan as Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narak ay naggalag-galawakan sa hadapan niyo. Sumpa na nakawan mo agamatan mo agam Islam. Agyo to susalam ang kalilintad. Nalimo ng kabarakat. Sa ginantin, giluyakan, apadadatakan, nang panabiyakan, kanu alang na bayara-bayaranon. Adu biyaran po, kasusunod, sa kaya amatarus ang kalilintad. Isawin mas, saan naukiswatan sa hadapan niyo, ang aluksami, mga kaganyami, nasampurna ang mga guruami, naya din na makindidugudan ng kanu, nasukay po kampi yung sambayan. Pagalaroon ng sambayan na isa anak ko mga anak, ang paliguan sa ikong kaginganan sa mukmin. Pagkaruan mo, Inna salata kanat alal mu'minina kitabang mawquta. Susampayan na ayat kalian mo mga mukmin. Nagpaliwat ang pangurasan. Ikadua na susampayan na ginan ikadua ang kapangong Islam. Ang kuning siman, bukanin ang sukanin niya. As-salatu yasinatun bainal abdi wa rabbih. Ang ginan ipagpaganay ang pamaitungan sa ikuritong sa alungan ng mawin. Itirong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna awwala ma yuhasabu bil abdi yawmal qiyamah min amalihi salatun. Fa yusaluhat faqad aflaha wa anjaha. Wa yufasadat faqad khaba wa khasira. Masya Ikatlo na susampo yang naginan ni pagaluman Islam. Kasado sa tao. Asya man yang susampo yang nasabna kami ang bangon yang pagaluman. Samang sa dahay nun yang susampo yang nasabna kami ang yang pagaluman. Itirong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-salatu imaduddin. Faman aqama